Wow, do you see that, guys? Merong bahaghari. There's a rainbow in the sky. Ah, beautiful. Hindi na-capture ko to. Ganda. Let me zoom it further. Ayan o. Sana nakikita nyo. Yeah, oo nga eh. Janet, ano masasabi mo sa bahaghari? Sobrang ganda. Super nice. Ah, okay. Of course, this is your territory. This is your place. Ito ang aking sanctuary. Sanctuary. Pupunta kami sa acclimation sa Kanaway. Kanaway lang. Kailan naman tayo. Kanaway. Kasama ni Kuya, of course, here in Pamana Resort. Diyan na kayo. Huwag na ko rin dyan. Ayaw kong umitim, ha? Okay, the tour starts now.
Saan? Ayaw nga, parang turtle. Ayan o, parang turtle o. Ayan. Ayan, turtle. Kunting turtle. Pero ano yan kuya? Parang mga resort ba dito dati? Ano nangyari na? Nag-iba na to. Ito ba yung sa German? Hindi. Ang ganda. Parang puti din yung ano yun.